Hey Siri, set alarm 3 minutes. 3 minutes counting down. Okay, this would be very, very quick. Isa na namang episode ng ating Tongue and the Mood. Welcome, this is Jeff. Ang video na ito ay pang number 19 na ba o 18? Basta sobrang dami na nating videos. Nakakatuwa naman dahil nabanggit ko nga sa previous video, medyo marami rin namang nanonood. Para sa akin, 800 is a very good number na. No? Bakit? Kasi sa 800 na yun, sabihin na lang natin, kahit 8 lang doon, sa 800 na nanonood na yun, merong napulot na aral or merong nalamang, sabihin na lang nating techniques or merong natutunan mga bagay na mistakes or errors na ginawa ko in the past na hindi na niya uulitin. At least meron man lang tayong 8 taong natulungan sa social media. Kailangan natin gamitin ng tamang social media. And this is my medium para maka-reach out sa inyo, lalo na mga strangers na hindi ko naman talaga totally kakilala pero you kept on watching and you keep on watching these videos at yung mga dadating pang videos natin. So kung bago ka dito, may nakapin na video dito sa TikTok or YouTube, panoorin mo na lang. That's the intro video. Connected lahat to from 1 onwards. Pero kahit ano, panoorin mo, it's up to you. Going back, nakwento ko kasi kahapon yung tungkol sa pagiging judge ko, oo. Pero kanina iba naman, iba yung nangyari. Although galing din naman ako sa isang school event, pero lumabas ako saglit, pumunta ako ng simbahan, nagpamisa, kasi di ba mag All Souls na, the All Souls Day. So nagpamisa ako doon, tapos nagpaano rin ako, pa-Thanksgiving Mass din ako for this coming birthday ng ating chikiting. Alam mo, ngayon ko lang naalala, nung nagbayad na ako doon sa simbahan, nagbigay na ako ng offering, donation lang naman yan. Yung donation, merong resibo. Printed receipt, wow. Computerized, naka-receipt talaga sila. Okay. Alam mo, naalala ko, as in ngayon ko lang talaga naalala, nag-OJT nga pala ako sa simbahan na yun, way before nung college ako. Parang para sa isang subject, kailangan ko ng certain number of hours, hindi ko na maalala. Pero doon sa simbahan na yun, nag-OJT pala ako doon. Mantakay mo, itong tao na to, nagsimbahan, nagbatang simbahan. So, anong ginagawa ko that time? Lahat ng mga nagpapamisa, nagbibigay ng mga ganyan, mga Thanksgiving Mass, pamisa para sa patay, whatever, ganyan. Pagka-receive nung tao, na kung sino man assigned doon, bibigay sa akin, ako yung taga-print ng resibo. Resibo at saka yung sa sobre, piprintan yun. Alam mo ginagawa ko doon? Hindi siya yung print na kung anong meron ka ngayon o meron sila ngayon. Typewriter ang gamit ko noon. Typewriter pa ang gamit namin noon. Hindi naman to yung sobrang antagal ng panahon, pero yung itsura ko to, hindi naman ako mga tipong mga 90 years old, di ba? Pero yung panahon na yon, siguro sabihin na lang natin hindi pa ganun ka ano yung budget ng simbahan for tamang technology talaga, o printers o ano man, typewriter. At doon ako na-practice mag-typewriter. Although may typing class din naman sa college na typewriter ang gamit. Inabutan mo ba yun? Parang wala na atang ganun ngayon. No? Nung that time, sabi ko, bakit itong gamit? Pwede naman bumili ng computer at printer yung simbahan. Sabihin na lang natin na hindi pa sakto talaga yung budget for that. Pero yun, inaral ko, tsinaga ko, at nakasanayan. So, ano ibig ko sabihin dito? Kung ikaw, halimbawa sa ngayon, kung ikaw, anong meron ka man technology, kung anong meron ka lang sa ngayon, dapat be thankful. Be thankful, tas i-enhance mo na lang na, i-maximize mo kung anong meron ka ngayon. Instead of complaining, edi gamitin mo, malay mo, may ibang skills sa katawan mo na ma-enhance by using that. Hindi gumaling yung motor skills natin sa daliri kasi matigas ang typewriter, di ba? So, what am I saying is this. Sa panahon ngayon, importante na mas marami tayong pasensya, mas maging thankful o grateful kung anong meron pa lang tayo sa ngayon. Maniwala ka, dadating ang time. Pag tama na talaga yung para sa'yo, magsumikap ka lang sa buhay, tsagain mo muna kung anong binibigay sa'yo ni Lord ngayon. Later on, magugulat ka. Siksik, liglig, umaapaw. Blessings para sa'yo. Bye-bye!